guys, dito na tayo sa Tanamera Expressway. Bali may ginawa silang bike lane dito. Diretso daw hanggang East Coast. Tapos may PCN dun sa kabila. Meron din dun sa kabila. So mahaba to, mga 7 kilometers yata. Dumaan sa kabila kanina. Ngayon pa uwi. Dito naman. Tayo dumaan sa kabila kanina. Pupunta tayo ng East Coast. Pa uwi. Dito rin. Balik na tayo kasi mayroon maabutan ng araw dito. Mamamatay ka. Sobrang init. Buti ngayon okay pa.